Shoutout po sa inyong lahat. Yan, salamat po sa anin na nanonood. Yan, maraming salamat po. Tayo sa taas. Yan. Yan, yan Jonathan 100. Yan, ingat din po idol. Shoutout po sa inyong lahat. Good morning, good morning. Kaya nga po kahit dito sa isla. Kaya karamihan dito sa isla sa baybay na natutulog. Sobrang init siguro. Yan, shoutout po sa 7 viewers natin dyan. Yan, maraming salamat. Yan, kumusta po kayong lahat mga kapatid? Kaya nga magpahangin, sobrang init kasi doon sa bahay. Teka lang. Yan, shoutout po sa 8 viewers natin. Yan, maraming salamat. Dito tayo ngayon sa bangka ni Joy Adventure. Yan ang tawag na to. Yan, kumusta po kayong lahat? Ingat mga kapatid. Shoutout po kay Jonathan 100.